Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga loks, mga pagaliakan na pamamakin nagtano. So isa ko pagalitano bagay man sa may ito oras bakalo-kalo na mapukaw sa mga pusutano at ituturugan. Pamamakin nagtano si Mansawi Abdul Rahman. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي أنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما. اللهم اغفر لها وارحمها وعافيه واعف عنها واجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرها حفرا من حفر النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagpaganayon na yang niyakan ko Allah Ta'ala yang kaya kapkalimulimut tanong kapkatimut-timut tanong na padinai wallahu ta'ala iku kalilimu da ikakalimu yan aja sulang wano kalilimu da unaging kutwa ikakalimu unun wallah na benin kanugun yan. Ini tunog ako naging kutwa babaytano lokstano ay nipangmitano ko wallah rilaan wallah sa maapan yan sa baliwin wallahu ta'ala. So dalam mo kuburiyana kalamalaw surga sabi niyan baliwin so dalam mo kuburiyana landang ang patikulandang sa ikong naraka. Allahumma amin. Upama buko yung kutwa kapkeparo oras at kagagaw pa maap ko sa mian ka aginawata na susahanon na ayat tumo na kan na kasabihin na kumpasi na kukasalian kaya na ginawa ko mipagka ko katuday siyang kaya kagagawin sabab sa gengga iya katuday ko kagagawin na bata mula boso kapapakay na lututan bisa aan pagkato na kay gira aan kay kalabas sa sangkot wa kapturugon na taman sa kapitan na diturugon nakagyan na pero ano kagigyan ko tuwa mababaloya mapuro sa isa kaya wano sa 120 biskuman yung mutwa si staff yung nga si ayunan sa Ulundo ayunan sa Dalaman nas kanyang panimiyakapan doon siya ano man ay kapakamasami nagyudi patiro na bagyan ito paru na pesurot naging kong taurasta sabab sa enap nabali ang pagpando si Erkata naging kong tamabali ang mapurutan sa siya ka iya ay manan yan nadalabang na pamabo ko daso ala iyan na ang punto ang pero yan nagusupan doon yan namataan ang susakno na marga no bago sa ikamasay. Magawin wallahu ta'ala tarimaan pa no
Aso inikali mo tanong na kung inikanti mo tanong sa kaya kagagawin. Na ayaw mo inikanti mo tanong na pantag po sang ito ababay tanong at yari ma'Allah. Ayaw maanan yan na inikali mo tanong ayaw kiyati mo tanong na kalili mo da iya kapapatay. Nakagi akalili mo da kapapatay na ubang kapakalilipati ang pagpagamagan pagulanan pagpagulanan na sa palibagay lalayo nakatatutuusin ama kadeder pakasan ka iya kalilimod na aya sama pakapakadeder pa ka nakagi asama pasagyan kutwa babaitan padarin niyo siringan tanong bangsa tanong aminud sa limo wallah na ubang kapakadilipat ya sa kamamu napatay ka kullu nafsin Sulaw natigo Allah akia mansukan saniawan pedekawan pedesiranon petanurun langon na pala-palayan na natigo Allah pekataaman ko kapatay Zaikatul maut pekataaman ko kapatay Diutrudika di pamimikiran ako ginawang kau anto na ay kagkataamang kasangka iya kapatay. Pag-iapin ko muna na kau din makataan. Na ayapin mo sa wala na at nataamang kataamang mga tao. Si ikuya maanan niya nakapatay. Na din ka di pamimikiran na anto na ang mga di kagkataamang kasangka kapatay. Inauwi gira apit to gawi pumane kedua kapit to gawi ada ka makasung sa desil namanta ana di ka dipeliliwan na mayong matenggawa atin agi muda kapapa kasung sa desil na den nabang kapapar na ayara ka amay din ka ayama ka masir ka Makau masikiran, makau masikiran na sumalakul mau tapeng wasaniawa au antu na adnika keta abang kasangka iya kapatay. Wala ko sallallahu ta'ala na isyaaniyan sa mga nabi. Nabi namin sallallahu anta ipagisyaaniyan ko mga nabi. Na ayat na may pili wala ay pagisyaaniyan ko mga nabi na sunod. So isa akat tawid tanurun sang kaya pagwabal sa mga popular mga nabi. So apu-apu ang tanong. Awadaw Adam asunabila Ibrahim. Nasunabila Ibrahim na inigraro na niyong kutwa Khalilullah. Bulayo ka uwang. Nakunin na so Ibrahim na sa iyong kutwa mas sa akapatay niya. Amada sunia wanian na ini si Allah. Ya Khalil, kaifa wajadtul maut? Kaifa wajadtul maut? Hei bulayo ka akatig wallah. Hei Ibrahim, ay tama na kaya didamang kasi ko kapatay. Ay tama na kaya taamang ka ko kapatay. Ay taman akia sanadar kaadiyang kutwa ay maadanen nakanda natang kutwa niya wako kambilagan niya na kumadan ka na ayamiyat pero Ibrahim alayhi salatu wassalam ya Allah ayat nakiyat kaama ko kung kapatay lagi natigyan na niyang kutwa kambing abibiyat leon itong sukumalihan sa sakit at kasupitian parang kakalipodusyan maninutuan niya na makukukya liunia wa kaniya Allah
Ya Allah, way karakan pagi sana tigo Ibrahim kanina ko anto na ay kaya na makukuha kapatay. Guwan ko pakabala na kanin. Pakapangbanan pa anak kaayan ko to aniyawa ka na gusto mananak. Ako bumasiran din ang pakatapya na hukom bumasiran din ang bunayula. Nadasiran din ang makasiyawa sa may tubo na pamilay niya pangganatasiran. Naging suka patay na wayang karakanati mo Ibrahim pag-isanay kadlang ko na ayan akia paama ko kung kapatay ko kaya sana diyan rakan na lagi din nung kambing nga bibiyang aliyumitan sa kubal na salin sa kasakit yan naman binutuak yan na makuha. Di ka di panimik kira na ginawa ka. At kung naikaswa mga diyamukas ka, ay tama nakatib naman ka. Ba di suka mabalawin ka ang ranaw, na di ka di pamimik kira na ang na ay niya pasalit. Saan ka iya dunia? Yung ka iya masana, wayang kapalito mga ka iya putay, sa irang tanong. Nasusira kami rubo, ayaw maanan yan na makukuha niya na ganda ba kang kaiya kapamagusay o kapapatay kira ito gawin nasakan nung guna mata na iman ito gawin inapatakatawan may katawag rin bantay suwal ha nasabag pasang kutuwa kada kaliman tuwa niya kaya tuwafat adi ibarang-arangan adang panapagkataon na simoy sa kanyang na di pa na makapili puasa sa ayaw maanan yan na duwali na kaya tundugan man, nakautok man, nakauturo na katesayang man. Natin ka di pa may kira na ginawa. Bakaw ka sa malakol mo sa iraka. Nakagiyang bakaw ka sa iraka na sa isagyang mo tuwa masakap bakaw man yan. Nagsikudan niyang panakapakataling umana pakaturo na nawala sa mga malaikat ang gapusang kairan apagan dugan suniyaw. Kung sangka iya mga kamaraan napakatampos din pakatpaman ni kandang sangka iya ay maanan niya na tiyan o manusia na agad din sangka iya karbiyan na amay kamakaw masangka iya bakaran na mandin amapan dimutaw anto na itiro na malakon mo na makaw maagyan kuntuan niya ay maanan niya na napasang kuntuan manusia sangka iya bakaran naman pero agim kutuakat pero wajah sakharatil mauti waka ay mataan din benar dan suka berat ko kapatay mataan din benar dan suka berat ko kapatay na makaw masakanya na aday kapakaw kanya na upama ko iyang kutuan pero maano Allah na pagpabaya-baya ano Allah na sangkot wakada na diipaginuinuan na diiyay maanan yan na pangangapinan ko kapliyon niyan sangkot wabadan kadibakaw kit sa makra sangkot wakapu agoniawan niya amay kababayaan ka wallah sangkot wakap ke daerah kasar anto na ipagpiro na wallah ulalan ko mga malaikat yan ya ayyatul nafsul mutmainna irji ila rabbiki radiyatan maradiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati ini wa amma susu'atun suwallah ini wa abdatan hati mga malaikat wallah irji ila rabbiki radiyatan maradiyah nanti kaden satantur kaden kumas susu'at sukadan penganggap pinan suniawan away pulang away giraw yang kaya kapatay ka na liyo ay maalan niya na ganating ka na naging kutuwa ay maalan niya na ba na nakatataguan raka kamata-mata ka naging kutuwa kang ganating ka na masusuat raka din sukat na naka nasa iko kasusuat yan siya raka na iman to na tapi ka din kumang urin panwala amia makaselang sa maliwanag na sa ikapanitapik way maanan niya na miya makasurga ana mapia aging kutwa kapli unyawan na ditan to kagdabaging kutwa kapli unyan o kaplagalian ko ba amay kaging
na mga tawang dudunan ko tuwararangat Allah subhanahu wa ta'ala na amay kapakaliyon sunyawan yan na makaturun na ng kutwa mga malaikat Allah at kiba ka aawidin sa rumpia ipapamantuliran sangkot kedaan sanyawan pemantulan sila na sa isa niyang kutwa ay maanan yan na ipandindigan na kunyawannya kapagan juga kunyawannya na makaw masyabakarang na mapandangyan sumalakul maut na timuon sulangon upak anak kalakulya ulupa na paguda anak pak anak lakakakay ay maanan nakapili niya kumalakul maut lahat upak anak dunia na timuon sulangon upak anak dunia nada apa budak ayo abiya kalalla apa kana kalaka kapila ya angkut watar ukak gede irusania wa ajim kutwa maknanian nama lakul mau yan ang isa ading kali pamimikiran ini kalimut tano kapapatay patay kamam patay siya na kadiya patay kanading kadi perugu-rugu na ayam kaya ginawakan iman tu naman kaya akan pagkailan ka kung mga tumanayin ka. Pagpagilan sa pagpagilan nga siya ka mga dayo ka. Di ka pagkakatiyano ka rumang ka. Di ka libang kita sa tamok ka. Nagudin ka pa na di ay maanan niya na kasunuran sa mga wata ka. Na ang tunay kuswa amay din ka sa kayong ganat takiran sa kaya dunia. Di ka di perugu-rugu na. Kaya semua nak nililimod na kapapatay, patay ako mabang. Kada pinagmin ako. Lagi na ni isa, kailangan nakatutukawan ka kung ginawa ka. Ikadua, kailangan nakatukawan ka kung kapagintaw ka. Kung kaya agnar ka. Nagtarimaan ka, asukya agnar ka, nasugatan ka din wallahu ta'ala at tapang. Sugatan ka niya na eksam. Kepakaian ko ay sugat na nakaayag sa amin nasangkot wakim bagang nakaulo Allah nasiin bakaw kita waya maadanan na tabok ka kapkilabati ko tabok kapkidaan ko to mga perperan antawa ka ayan ya kilabatan na supamilya na ibuti pengerkanan Allah ha وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ nakadi at pagpangangkaw wallah nasi ko katupungin yan raka na may laynian raka suka pakatigil ka may laynian raka suka pakatigil ka waya tupang yan raka na pelebatan yan sutamo may laynian raka suka subat ando din kapakapatan ka kapakasabar ka kapakapatan ka na mata-mata anak itu yung pelasan ka wallah sangkot tamas ang takot to mga tawa mga sasabat alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dia ko na kutwa mga tao mga papan mga tigwal na mga tao mga titigil mga tao lebat na kinasuri na iran ada ansiran sa ama ada ansiran sa pagari mana sukar mayran at tawakas suway maananin na mga wagtairan uli na sa mga tamukiran sa mga prapraniran na ayamoy tiwala adi ilan diteror inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mata anas wallah na kapaarakon yan nagmata anas siya umupabendudu sa ikwallah tadi po yun naman may apa siya kailangan nawaya patun boleh na sana nama boy ka di prata agyan ko boleh kira san sana bertanong kanawang ka di pambagulong agyan ko to ayaw maananin na buko ka ugay niya ayaw magtaan na benar nasangkot waman sa naman pamimikiran ka amataan at pagpagpungan ka wallah tug yung pagpagpungan ka niya nasangkot wakat
pupungin yan raka na ipagilian yan raka na upama kung makaapas kaon na daapag na anak ka ako baluya rawa ka aladi wa na rawa tatsukap pagintaw yan. Inong mga day na wayaw kaya rawi wallah tumag pang sumanga nabi niya na ayan pa ng kaiyamaranaw na ayan yan itutungan. So nabi na ayo so ayo alayhi salatu wassalam nabuhali din na so ayaw na mabali sa kaniyang anak nabigyan na Allah ta'ala sa kakayaan para yun siya na so ayaw maanan niya na may pantag mo na kupante mo tamukan na so talo no ayaw na mingbalo yung isa kaalog na isa kabumbungan sa di kakwito ng kutwa kadang lo talo niya. So asin daw ayaw na gitipat pero na babupasukay kadi kelibat kumas sa adi irun di kapraguna kumas sa aragdan sehingga sangkut wa masa na so ayaw na may balaya tutula o mga malaikat wallah na sangkut wa kaya balaya na tutula na may kay sa alungan na so mga malaikat wallah na titimu-timu siya na ayaw mo di iran di timu-timuan na din kung tuwa di ikan tiruan sa iko ayo may guntong so ayo tantuwa mala agyan kung tuwa amalo ayo mamapaya na bataan na binta karalo so kapag kumabaya iron wallah sige sa kung tuwa man sa adiron di ka panutulaw mga malaikat na may nagong iblis la'anatullah so iblis nakaliya ko man ang iblis so tutulan ko ayaw mamapaya na kaya na marano iblis ang mga dato sa iko Allah subhanahu wa ta'ala pagiya ko makapangadap sa iko Allah di wala ko iblis ang iblis ato na ay sabab kami akatali mo makarang na di iblis ang ya Allah dan sebab pemini umma kurka nagukia pangamas ya kurka keso makan sirka arwar sa upama ko keparu aku surut na ada pemini kurka apa pemini kurka tigwa maalan tu na ay pagangin na ka nagtiyan ya Allah mayadala ka na sa mga malaikat ka adiran ni panutulan sukala o amal o ayo nagusulala yun ang katakado nila kau ayo natigwala auran ya natigyan na ayamataan nakatat kadubang kanian nagudi kanian na bipanderay doon kagi alam mo ang taman na maaasar ay mananyan na ibubugay ka tigwala naman na yan natigyan na sumitan ka kung kawiyagan na din narikuriya nakapalya ba ang tao ko asukalo niya na di dito nasuaya ba ada niya na asinda niya na di bago kusukay so kapra mo daw tigwala ato na ay mapipikir ka na iyo man o nagyang kutwa ay ba ada niya na mga karuman niya na kanyang tingyan na mada kalang karuman na mada kalang paniwata na mada kalang panipat kabut-kabukan na naman niya babuy ka palipatin niya na natigwal na aanto na ari mapipikir ka iblis natigyan na ya Allah pagya kong kasalaw na paro apagiw ko nabagya kong kasakapaan aasar kay bugay karahan na maylay ka amadaruduso para kayo ayon natigwal na anto na kabaya ka natigyan na yung karahan ni baga na lauda paro abagan karahan na kapaarak pulang na kansulangon o talunia nabaga na kanak natigyan na lauda para matutungan sulangon o asin na niya tigwala umagyan na mo tupungan na kasuayo na ini bagay ka alaw na para tapangaya kumusay tanong nga atapang ang tanong may layo pagapas tanong nasabi na sa moto kaya mag-isalaw na para sa ikong iblis nalilimon wala makalan yan na iblis sulang ulang mga inapala yan ang mga syaitan
Kaya di na kumati mo sirat, natigang kutwa, mga inapadayan na gaya dito kami. Anto na ay sababay, nilimud ka kami. Natigyan na suayo, natutungan ka na. Kaso mga malaikat kami ay nalakan sa tutulan nila, adiran ni bantu-bantu ko na suayo kung kapiyan yan na kung kalayan ni parantera. Namialaya ka na sa ikola, kaya kalayan ni parantera, na kung yan kung pwede niya nakakalipat ikola, nakagi-amad ang liyasindan na mo yung maanan niyan na sutalo niyan na dito. Tingko na mga syaitan na ako na ipamigila na kada to. Natigyan na ipagamada karakano, ako ipaguduka karakano, o kagagantano sa sakotika. Nasukyan mo na nga mga syaitan, natigyan na nabigagaga. Pakaduan lang po. Tingwe balisan mo na mapipigirin. Natigyan ko ito ang mga tantara yan, napakaduan lang po sa pagdaw. Ayaw maalam yan, nagyang kaya tantara ka. Sa lumpok ay siya nga nakukapulang-pulang ang mga talo niya. Na siya nga namin isa kalumpok ka natigang po ito ang mga tantara uwibilis, sukatot ito nga kwasin din niya. Natiwibilis siya nga nakanisukat pero awan ko ayo. Na natigang po ito ang mga tantara yan, naginanin niya nga magpulaw lang. Na siya diyan po ito ang masa na siya nga po ito ang mga syaitan. So ay maanan yan natalo na isa kaalog, isa kabumbungan na parang nga na palit ng niya kaptar sa mga ayam. May tumalaayam anawata iyan sada niyata. Sumambuso asida pagunga sa pagunga niya rulo. Kaya ko manggulaw ko na sumiyaw sa mga syaitan ko iblis. Eh dato yung mga naswangan ka na niya pasad. Nasaka na nga susaka na ka. Nasumi yung suwibilis ko ayaw na ayan yan ganamiyaw agyan ko tuwa di iniyan di ipayaw na di iniyan di ipudi-pudin sukat na niya. Sa ibilis siya ko tuwa kayo maanyan nun natigwibilis sa ngay ayaw. Bakit na idi pagalataana? Adi kakatawan na kiyan na ganda kiya iros mga talo na ka na kaya kung swasida ka. So kaya na ulo ayaw na ka na umamikutili. Aba may puna-padaw. Biyan tumiyan swalla. Ato na yung pero ayaw. Alhamdulillah a'atama akhada minni inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Gina ni Peter ayo. Alhamdulillah alladhi akhadha ma a'ta minni. May suti wallah. Asakanian na kinuha niya na sungani na inibigay niya sa Iraq. Inna lillah mata'an manarihin iblis. Aswallah nakapaara ko niya. Wa inna ilayhi raji'un. Nakumata'an na pala kami nakipagindog sa iko Allah. Nagpinto naman pa rin na iyang kutwa niyan ikabantu-bantu Allah na ini pa mamasawi iblis. Kaya ko darong patanga sa ayaw na sudaw na kapatanga. Nabiya ka umasawi iblis puro man sa iko Allah. Pero Allah iblis sinugap pa na. Nagtingin na sa ayaw na benar ka na. Ayaw maalam niyan na doon nakatawa namin. Tingwala ito na ikabaya ka nakatupungin ko. Natingwe mo sa ila na kakuayong na mataan na miya kalala ibabaya kung mga matayan. Agi ang taulong na daagad to na kaataw abaag na kanto na di ibabawata ada kababaya yan kawatayan. Habi ang utawata abong puminilapot na dead nauntan. Na anay kilapot na ng kutway na iyan ama iyan na kapapapakan sa kaptububayan. Namantaan ang tingwibilis aso ayaw na tanwa may ina ka nun so kaptububayan yan kung mga watayan. Kaisa awlaw ayaw napagtendo sa gawin iya sulang watayan na pagtimu niya sa isa katurungan. Kung mga watayan na pagtimu niya sa isa katurungan. Masya Allah, si Bumiyataman kaya pangusya ti Sawi Abdul Rahman. Tanto kung mapiagi may inibigay niyan. Kami po ko niyan. So puso at tutugog. Nanaban nyo kalipati mga loks mga pagagyakan.
subscribe niyo gyud video ako pindutan ni Subilyan para updated ka no sa mga paludakan. Ada pa na pagtu usyat Mansawi Abdul Rahman.